Hey guys, what's up? This is me, Haduken TV, and today, andito tayo sa bagong segment ng ating channel, which is pinamagatan kong nagsayang ba ako ng pera. Etong episode na to tungkol sa mga bagay na binibili ko online na hindi ko naman alam kung hindi ko naman alam kung magagamit ko talaga or gumagana ba talaga siya. Sisimulan natin siya sa episode na to, at ang una kong binili ay ito. Yan, itong una kong napiling bilhin kasi malakas ako maghilik, guys. Silicone anti-snore, nasal dilators, apnea aid. Yan, sabi dito, nakatanggal daw talaga siya ng paghilik. By the way, sa Shopee ko nga pala ito binili. Actually, dumating na siya. Napakita ko lang sa inyo yung mga pictures dito. Ayan, ayan. Dumating na siya. Ito na siya. Ayan. Sabi dito, anti-snoring and air purifier. It's time to stop sleepless nights and dysfunctional days. Wow, dysfunctional days. Sabihin sabihin, nakapagpa-function to. Ngayon palang bogus na. Purifier air and make breathing easier. Continuous positive airway pressure. Okay. Ito ang nandito ibig sabihin, red yung nabili ko. Yan, red. Buksan na natin siya. Yan. Okay. Yan. Ayan lang yung laman niya. Meron pa ba ito? Ito, meron naman dito. Manual siguro to. Susuksok mo lang sa ilong mo to, may manual pa. 2-in-1 anti-snoring and air purifier. Model MX555. Warning, do not adapt for children under 10 years. We recommend effective duration 5 to 8 months. 5 to 8 months to gagamitin. Brief introduction. Teka, 5 to 8 months? Gano'ng katagal bago dumumi to? Makakailang ganito kaya ako? A breakthrough technology to treat sleep apnea that people will actually use purify air pollution makes breathe easier. Sabi? Yan, wala naman siya masyado. Pinaliwanag lang kung para saan to, anong function niya. Simple and effective solutions. That's what they claim. So, tignan natin kung ano laman nito. Ito lang siya mismo, itong lalagyanan, yung case niya. Pagbukas mo, ayan. So, kulay pula. Same siya ng picture dun sa website. Ang laki niya, kasya ba ito sa ilong? Kasya, oo. Wala siyang kahit anong pangpalit ng filter, if ever. So, ito yung isusuksok nyo sa ilong nyo. Hindi siya pa ganito, guys. Pag ganito siya. Yan, ganito mo siya ilalagay sa ilong mo. Ang baho, amoy silicone. Susok mo siya sa ilong mo. Tingnan nga natin kung ano to. Parang mas mahirap huminga. Imaginein mo lahat ng tao may ganito, no? Dahil sa sobrang pollution na sa labas, nakaganto sila lahat para may air purifier sila. Naglalakad sila ganito lahat mukha nila. Tsaka parang mas parang nagsasara yung dito ko. Promise, parang mas mahirap huminga kaysa sa normal. So kung tatanungin nyo ako ano yung initial review ko dito, well, masasabi ko lang parang nagsayang ako ng pera kasi unang-una, baka hindi ko siya gamitin, hindi ako makatulog kasi ang baho niya, amoy silicone siya. Well, ano bang i-expect mo kasi gawa siya sa silicone at hindi siya gawa sa plastic. Isusunod naman is parang mas mahirapan akong huminga. Kasi ngayon pa lang nahirapan na ako huminga. O nagbara nga yung ilong ko, parang nagbara yung ilong ko. Siguro in the near future, babalikan ko na lang to sa mga susunod na episode ng nagsayang ba ako ng pera. Baka may feature ko to kung nagamit ko ba to, ano experience ko, kung naghilik ba ako o hindi. Okay, kung effective siya o hindi. Pero sa ngayon, pakiramdam ko, nagsayang ako ng 99 pesos plus shipping. Kaya kung meron kayong mga gustong ipa-order sa akin sa online, sabihin nyo na kagad yan sa comment section para hindi na masayang ang pera nyo. Ako na magsasayang ng pera para sa inyo. So
So, re-reviewin natin yan dito sa Nagsayang Ba Ako ng Pera. Kita-kita tayo susunod hanggang sa muli. This is Pinagdukin TV. Signing out.